Yan, saglitan lang. 5:30, mag-out na rin ako. Half hour lang. Try lang kung may papasok, mabilisan. Laki ng tagyawat ko. Paano ba mag-share? Ito na naman ako. Mawawalan na naman ako ng yan. Uy, thank you sa thumbs up. Thumbs up agad. Thank you sa viewers. Hello po. Salamat. Yan, sino kaya yon? Ay, isa na lang. Dalawa kanina. Half hour lang po ako. Saglit lang. Meron lang ako hinihintay kumulo. Sign pa kasi yung amo ko kaya hindi pa ako tapos magluto-luto. Oo, nawala na. Nag-stay lang ng saglit. Thank you sa mga pumasok. Half hour lang. Hindi kasi ako makapag-share. Pwede pala. Ayan, half hour lang po. I-share muna ako. Salamat sa isang standby ay news up pala. Ay, naka-premiere na pala si Mayasi. Oh my goodness. Akala ko ba 6 o'clock? 2 minutes. Meeting tuloy. Dapat pala StreamYard ang ginamit ko. Open na daw ang international flight. Exit muna ako may gagawin. Ay, sa GC pala yan. Nag-exit si Grace Pan. Ang daming naka-LS. Yan, naka-set up na si Mayasi Vlog. Ay, premiere si Mayasi. Guys, lapit na mag-start. Mag-start na daw si Mayasi Vlog. Mayasi Vlog. Mag-off na nga ako. Yung half hour ko naging 5 minutes.